Isang komunidad sa paligid ng Manila Bay. Komunidad na napalilibutan ng tubig. Paraiso kung ituring ng nasa 1,000 pamilyang naninirahan dito. Ito ang Isla Pamarawan na sakop ng Malolos City, Bulacan. 70% ng naninirahan sa lugar pangingisda ang kinabubuhay. 3 kilometro mula sa isla ay ang dredging o paghuhukay ng buwangin sa palibot ng itinatayong Bulacan Aerotropolis. Kaya naman daing ng ilang mangingisda tulad ni Joel, apektado na raw ang huli dahil sa lumalabong tubig dagat bunsod ng paghuhukay. Ang kita ngayon humina, kasi nga nalalabo na. Halos 4 na dekadang pag-aalaga ng alimango, kitang, samaral at biya ang kinabubuhay ni Joel. Subalit 3 araw na siyang hindi pumapalaot dahil bokya rin umano ang huli nitong mga nakaraang araw. Sa Baklad do, kumikita kami ng 600, 700 isang araw. Ngayon, itong hindi nangako naman daw kanina at hindi nagbili. 2 alimango, konting biya, yun lang ang huli. Paano kami makakapagkadkad? Kasi nga ang tubig malabo. Pangamba naman ng 69 anyos na mangingisda ring si Numeriano kasabay ng paglalim ng karagatan ay ang pagkakaroon ng malalakas na along hahampas sa kanilang mga naninirahan malapit sa dalampasigan. Masisira yung aming pambasag alon dito sa gilid na ito. Para kung makarating ang alon dito malilit na. At kung yan ihukayin nila, pampasok ang alon namin. Parang landslide, ay iibis to sa malalim na ganyan. Lalalim. Sanhi ng paglaki ng alon dito sa aming baybayin dagat. Isa pa sa mga nakatatandang mangingisda ng isla ay si Mang Felipe. 1991 pa lamang ay sa biyaya ng dagat na siya umaasa. Ito na raw ang nagsalba sa pang-araw-araw na buhay ng kanyang pamilya. Kaya naman hindi maalis ang pangamba niyang darating ang araw na wala na silang mahuling isda dahil sa pagkakambala ng karagatan. July 5, nagulat na lang po kami, mayroon 5 araw na nagkaroon po kami ng fish kill. Nagkamatay po ang aming mga isda. At tapos halos hindi na po kami kumikita sa pangkasalukuyan. Ngayong taon na aprubahan sa Senado ang panukalang batas na nagbibigay karapatan sa San Miguel Aero City Incorporated upang simulan ang Bulacan Airport o New Manila Airport Project. 2019 na makuha ng San Miguel ang 736 billion peso project matapos magpresenta ng program proposal sa DOTR o Department of Transportation. Sa ilalim ng prangkisa, mayroong 50 years ang San Miguel upang pamahalaan ang itinatayong paliparan bago ilipat ang ownership nito sa national government. 10 taon ang inilaan para sa konstruksyon ng proyekto. Sa mga panahong ito, exempted ang San Miguel sa pagbabayad ng buwis na may kinalaman sa airport project. Kabilang na riyan ang income taxes, value-added taxes, percentage taxes, excise taxes, documentary stamp taxes, customs duty and tariffs, maging ang property taxes on land, buildings and personal property. Maliban sa mismong paliparan, may karapatan din ng San Miguel upang gumawa ng toll roads, railways, mass transport system, hotels at hangar sa 2,500 hectare complex na tatawaging Airport City. September 2020 ay naglabas ng opisyal na pahayag si SMC President and Chief Operating Officer Ramon Ang na mabibigyang relokasyon ng 277 na apektadong residente ng Barangay Taliptip na masasagasaan ng proyekto. Ito yung katabing lugar ng Isla Pamarawan. Prioridad din umano ang mga residente sa mga trabahong kinakailangan lalo na sa konstruksyon ng proyekto. Sa kabila ng pangakong trabaho, hindi naman umano ganong kabilis na bibitawan ng mga mamamalakaya ang kanilang hanap buhay sa dagat. Gamay at subok na raw nila ang pasikot-sikot ng mga baklad na siyang bumuhay sa kanila ng mahabang panahon. Sa oras na tuluyan umanong hindi pumabor sa kanilang sitwasyon, Dahil wala na nga po ang dagat, hindi na po namin maaasahan na dati pinangangako namin sa aming mga anak
na mag-aral, makakapag-aral, ay ngayon hindi na po namin maipangangako dahil ayan na po ng pagkasira ng aming karagatan. Gaya ng karagatan, umaasa pa rin ang mga mangingisda ng Isla Pamarawan na darating ang araw na magiging kalmado ang alon na kanilang kinahaharap. Rainiel Pawid, CLTV News.